Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng rellenong ampalaya at pritong pusit. Apo. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis ang kamay namin mga taking Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan na si BBM at Opo. hindi po kami nagsusolohan. Oo, or at hindi kami nagsusolo. po, FYI lang po, meron kami nakitang comment. Nabasa. Oo, na nag-aaway daw tayo sa sahod. Uy, never. Never po kami nag-away sa sahod. Meron man po o wala. Okay lang, basta may kumakain po kami. Kumakain kami ng 3 times a day. O 3 times a day. Kahit toyo lang at itlog lang. Oo nga. Happy. Yan mo siya. Ganun talaga yung mga basher. Walang magawa sa buhay. Okay, kain tayo. Kain tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mga tamo. Naman. Ah. Hindi ganun kapait na yung ampalaya. No? At syempre, birthday na aking kapatid na si Maria. Ayan, pagluluto natin sa pansit mamaya. Ito na? Hindi, mamaya. Pagtapos natin magmukbang. Ito yung natira namin yung Shanghai, tapos pinalaman namin sa ampalaya. Sarap. Cheers. Sarap. Ang laki. Ang laki. Ayan yung tinatawag nila. Kaya ito dalawa palabal. Mm-mm. Octopus ata to eh. Hindi. Ulo yan. Ang laki. Mm-mm. Guys,
Ang mahal ng pusit, makaputipis. Ibabad sa suka. Tsaka muna. Naman. Ang sarap na. Hindi siya mapait. Ako. Lapit mo na yung kanin. Lapit mo na. Lapit mo na yung kanin. Nasaan doon tayo? Kita daw yung ano. Gubat. Malataya. Yeah. Ay, niksik lang ang kako. Yan. Para di ka mahirapan. Naman. Sarap. Tingnan ako. Kuha ka. Ulam natin yan. Makakain pa ng iba yan. Mag-comment naman kayo, binigay lahat sa akin. Yan yung kabait sa Halbe. Oo. Diba nag-comment daw? Mudamot ka daw. Ano yan? Maselang ka. Na? Maldita. Hindi siya maldita. Mukha lang. Mukha lang siyang maldita. Mabait yan. Ilang years na tayong nag-ano. Never pa kami nag-away ni PPM. At never din po kaming nag-ano sa sahod. Ang saya-saya namin kayo ni PPM. Meron man o wala. Tsaka ano, pag off-cam ni BPM, magkasama din naman kami sa baba. Kahit nagmumukbang, tapos nakikita pa rin kami sa baba. Saya kaya namin. Nag-away na ba tayo? Hindi. Di kami nag-aaway mga ano dito. Isang compound.
Tanong naman kay ano? Kay Gloria. Kay Gloria Arroyo. Kapit-bahay namin. Kapit-bahay namin si Gloria Arroyo. Dito sa Pampanga. Di ba? Lubao. Diyan lang, oh. Dito? Doon. Doon. Huwag nyo kaming pag-away. Kaya kung sino naman po yung nagko-comment ng ganon, Hindi kami nag-aaway dito. kalaban ko nga siya yan sa ano, Saan? sa baba. Naglalaro kami sa baba. Secret yung kung anong laro. Bato, fiction. Tsaka, may nag-comment din ba? Tigas daw ng leg ko, di daw ako marunong yumuko. Ay, marunong yan. O, sige nga. Tingnan mo, kunin mo nga yun. Oh. Ano ba? Uto-uto din. Oo. Mamay siya, uto-uto lang. Yeah. Kinuha niya agad. Siyempre, paano ba kumain nakaganon? O, gumanong kakaang. Parang pangit naman po yata pag nakaganon. Siyempre, gumanong ka. Kahit, siyempre, nasa harap po tayo ng camera. Kahit kumakain po tayo, kailangan din pa rin natin maging presentable sa harap ng camera. Di ba? Si ate, galit na galit eh. Iiyak pa to. Hindi naman. Sarap? O game, shoutout po tayo. Shoutout po kay Jessica Mendoza from Batangas, Nadsia Uso from Maguindanao, Eunice Lau, Munting Pangarap. Ayan, wow, sarang ganda, Munting Pangarap. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Siyempre, Tita Olivia, ingat ko po palagi Ken, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabeza, Sayan, shoutout sa inyong lahat and we love you all. Siyempre, shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyong lahat. Ruby Garsalia, Camille Garsalia, Alice Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyong lahat and we love you all. Yes, mga pudibis agi sa mina naman yung pamangan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mga